kay lupit ng kapalaran ng aking kasintahan. Siya ay ng ibang bayan, maahon lang sa kahirapan. Ngunit di siya nagtagal sa kanyang pangibang bayan, dahil siya ay dinapuan. Sakit na mahirap lunasan. Sino ang dapat sisihin sa dulot ng malupit na sakit? Sino? Sino? O sino ang may kasalanan? Ilan pang biktima ng sakit na mahirap lunasan? Pagkaraan ng ilang araw, kasintahan ko'y pumanaw. Hindi niya nakayanan, sakit na galing sa sleeping giant. Sino pang tatawagan? Sino pang sandalan? Anhin pang mabuhay kung lagi nang nalulumbay? Sino ang dapat sisihin sa dulot ng malupit na sakit? Sino? Sino? O sino ang may kasalanan? Ilan pang biktima ng sakit na mahirap lunasan? Wala na ba